So ngayon, tayo ay magbubukas na ng ating sardinas. Oops. So ilalagay na natin dito sa aking lagayan. Ay. So ayan, nailagay ko na ang aking sardinas. Then, pisain lang natin ang ating sardines. Kung gusto niyo tanggalin yung kanyang buto, ay pwede niyo tanggalin. Pero dahil malambot naman yung buto niya, isasama ko siya. Yan. Pisain lang natin yan. Durog-durogin. Durog-durogin lang natin. Super durog. Ayan. So ngayon, nadurog na natin ang ating sardinas. Itatabi ko muna siya. Then, kukuha lang ako ng aking kutsilyo. At meron ako ditong, tarang, ang aking bawang. So, dikdikin ko lang si bawang. Oops. Tanggalin natin yung kanyang balat. And, ihiwain lang natin na maliliit. Okay. So, pwede natin ilagay dito ang ating bawang. Ihalo natin dito sa ating dinurog na sardinas. And then, meron ako ditong sibuyas. Yan. Yung size siguro ito. Iwain lang natin ng maliliit. Katulad sa paghiwa natin sa ating bawang, di ba? Ang paghiwa natin sa ating bawang ay maliliit din yun. So, ganun lang din sa ating sibuyas. Dandahan lang sa paghihiwa, mga inday, at baka masugat ang inyong kamay, lalo pag matalim ang ating kutsilyo, hindi ba? So, ayan, pinong-pino na ang ating sibuyas. Ang ating sibuyas bombay. So, ilalagay na natin to dito. Ayan. Mix natin, dahon naman ng sibuyas. Ayan. Ganyan kadami ang aking dahon ng sibuyas. So, ngayon ay hihiwain din natin ito, kagaya ng paghiwa natin ng ating sibuyas at saka yung ating bawang. So, hiwain lang natin yan ng maliliit. So, ayan, natapos na natin ang ating sibuyas, yung ating dahon ng sibuyas. So, ilalagay na natin yan siya dyan sa kanyang mga kasama. Dito, sa may sardinas din. Dito rin siya ilalagay. So, ngayon, kailangan natin siyang haluin. Haluin natin yan para magsama-sama sila. So, ngayon, maglalagay na ako ng ating all-purpose flour ng 1 and 1/2 cup. Meron ako ditong baking powder. Maglalagay ako ng kalahating kutsara ng aking baking powder. Yan, imimix natin. At lalagay ko na rin yung aking tubig. Meron ako ditong water na 1/2 cup lang siya. Yan, haluin natin siya, haluin. At pwede nyo siyang lagyan ng asin, kung gusto niyo maglagay ng asin. Kung ayaw nyo na maglagay ng asin, taran, si patis. Yes, mahilig ako sa patis, kaya patis ang ilagay ko. 1 kutsara, 2, 3. Ayan, 3 kutsarang patis ang nilagay ko. Oy! At maglalagay din ako ng ating paminta powder. 1 kutsaritang black pepper powder. And then, haluin lang natin yan siya. Imimix lang natin hanggang sa kumalat ang water. Yan. Haluin lang natin yan. Haluin ng mabuti. So ngayon ay tatakpan muna natin ito ng mga 5 minuto. So habang tayo nag-aantay ng 5 minuto, tayo magpapainit na ng ating mantika. Bubuksan lang natin yung ating apoy. Okay, initin natin ang ating kawali. So ayan, mukhang mainit na yung ating kawali. So ako'y maglalagay na ng ating mantika. Ibuhos ko na yung aking mantika dahil wala na siyang laman. Antayin lang natin na mainit yung ating mantika. Yung super init na talaga siya. Yung kumukulo-kulo sa sobrang init. Tsaka natin ilalagay yung ating nagawang fishball na gawa sa sardinas. So, ayan, mukhang mainit na yung ating mantika. So, hinaan na natin ang ating apoy dahil nilakasan ko siya kanina. Okay, so kukuha lang ako ng 2 kutsara. Ito, ang aking 2 kutsara. At isasawsaw ko dito, pati itong isa. Yan, diba? Para may mantika siya at hindi kumapit-kapit masyado yung aking fishball. Pwede nyo siyang bilog-bilugin. Pwede namang hindi siya bilog-bilugin. Yung diretso lang. Pwede naman siya kasi nabibilog naman siya pagdating na dyan sa kawali. Wow. Diba? Yung sa mga palengke nga dire-diretso lang. Lagay lang siya na nalagay. Wow. Baliktarin natin ang ating naluto na. Antayin lang natin na mag-golden brown yung ating niluto na fishball. Ang lalaki. Ang lalaki niya. So, okay, tanggalin na natin yung ating fishball at ilipat na natin sa ating plato na may tissue para matuyo, para mag-absorb yung oil niya doon. Ayan guys, ang gamit ko ay kutsara. So, ganyan ang itsura niya. Malaking kutsara kasi yung ginamit ko. So, try kong gamitan ng aking kutsarita kung liliit siya. Wow, ang liliit niya. Perfect! Okay, ayan, tusukin na natin ang ating mga fishball. Wow! At para naman ay ating matikman kung ano ang kanyang lasa.
Yan. So ngayon ay gusto ko nang matikman ang aking ginawang fishball. Wow! Yummy, yummy. Sarap. Ang sarap. Ang sarap niya. Ang harap. Perfect. Don't forget, subscribe to my channel and like and share.